Part 2 na tayo, balik na tayo. Balikan na natin yung niluluto natin. So, sabi ko nga sa inyo, kailangan kulong-kulo siya. So, babalikan na natin yung part 2. Okay. So, eto na siya. Kulong-kulo na siya. So, sabi ko nga sa inyo, kailangan pakuluan yung mabuti. So, yan. So, tatanggal na natin yung sakit. So, tignan niyo, naghihiwa-hiwalay na siya. So, ito yung sinasabi ko sa inyo, kulong-kulo na siya. O gisang-gisa na siya, yan. Yan. So, halos naghihiwa-hiwalay na siya. Ito kasi yung ginagawa ko, kasi mas masarap to eh. Lalo na pagka ininit mo sa umaga or kinain mo ngayon, tapos tinabi mo siya sa rep, tapos nirecook mo siya, mas masarap siya. So, ayan, nagmamantika siya, nagpo-oil siya. Bango. Nagmamantika siya. Bango. Yeah. So, pagka ganyan ng kulong-kulo na siya, halos naghihiwa-hiwalay na, oh, naghihiwa-hiwalay na siya. Ilalagay na natin syempre yung soy sauce. So, tatantyahin niyo muna ha. Kung paglalagay niyo kasi syempre baka masyadong madami, aalot naman siya. So, tatantyahin niyo siya. Ayan. Siguro mga ano to, mga 1 3/4 na soy sauce. Depende kasi sa dami ng luto niyo. So, pagkalagay niyo siya, haluin niyo siya, to makita niyo kung sasama yung adobo or yung soy sauce dun sa pinakamanok. So, makikita niyo siya. So, syempre, medyo titikman niyo ng konti kung masyadong maalat kasi baka naman nasobrahan. So, tatantyahin niyo muna. So, konti muna yung ilalagay niyo toyo or soy sauce. Ayan. Toyo or soy sauce. So, kasi baka mapasobra, magiging salty naman siya. So, saka nyo siya i-add yung sili. Para kasama na siya sa pagkulo. So, dagdagan natin ng konti kasi medyo kulang-kulang pa. Ayan. So, sabi ko nga sa inyo, pwede nyo siyang lagay ng paminta, buong man or tuyo, or yung paminta lang siya yan, para medyo may konti siyang ano, yan. Ganun siya doon. So, again, excuse me, pakukuluin muna natin siyang mabuti para maiga siya, ma-dry. So, kasi mas masarap yun. Pero, pwede din naman itong may sabaw. Depende sa inyo. Pwede nyo siyang lagyan ng sabaw, timplahan nyo na lang siya, tapos pakuluan nyo ulit ng mabuti, tapos may sabaw na siya. Depende sa inyo. Ito kasi niluluto ko, dried adobo. So, ito kasi yung isa sa expertise ko. Pero, syempre, pag ang pagpapasarap niyan, mayroon tayong kanya-kanyang mga paraan. So, sabi nga sa inyo, kung meron kayong paraan, ito palang okay na yan eh. Kung meron kayong ibang paraan para mas masarap siya, okay. Kung gusto niyo dagdagan ng potato or sweet potato, depende sa inyo. Para kung parami, alam mo naman sa panahon ngayon, outbreak tayo. So, kailangan umisip ka ng lulutuin mo na medyo pwedeng itabi, tapos iluto o recook ulit para medyo tipid-tipid. So, nasa crisis tayo ngayon, I would suggest adobo is the best recipe sa panahon ngayon. Kasi hindi siya madaling masira. At tatandaan nyo, isang technique dito para huwag siyang masira o umabot siya the next day, lagyan nyo siya lang ng konting suka or yan, konting suka or vinegar. Ayan. Ayan. Minsan naman kalamansi. Pwede naman siyang kalamansi or ano. Depende sa inyo. Pero yung suka kasi, para tumagal siya, kinabukasan, hindi siya masisira. So, isa yung sa way. Ayan, may technique na kayo ha. O. Lalagyan nyo siya ng konting vinegar para tumagal siya kinabukasan, hindi siya masisira. Kahit wala siya sa rep o nasa rep siya. Pero lagyan nyo na rin sa rep para. So, ito yung isa sa magandang recipe sa panahon ng crisis ngayon kasi pwede siyang
Para sa kinap the next day may pwede pa siya. Tsaka hindi siya madaling masira, so sabi ko nga sa inyo. So ayan. So medyo naghihiwa-hiwalay na, nakita niyo.